Hello guys, we have here itlog ng pugos, sayote, balon-balunan, hipon, mushroom, cauliflower, young corn, green peas. Ingredients po natin for our menu today is Chopsuey Ala Lime. Yan guys, start na po tayong mag-isa. Gisahin lang po natin lahat ng mga ingredients natin guys. Pasintabi po kasi ang aking video sa middle part po is na-delete ko. So bali umiksi po yung aking video. So ayan guys. Simpleng procedure lang po ang pag-isa ng chopsuey. Unahin na po natin yung ating mga pampalasa. Isunod ang balon-balunan dahil siya po yung pinakamatigas na ingredients. So ayan guys, as I've said na na-delete ko yung aking middle part ng video, so umiksi guys yan ang Chopsuey Ala Lime. So click the button notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos na i-upload guys.